Hi everyone, this is Eva Arcillas. Gusto ko lang po sabihin sa inyo na ang Saturday Easter Vigil na salmo po ay wala sa post. Nandoon po sa playlist. Just click the playlist. May title po na For Lenten Season Only. Just scroll down. May salmo na po na in Cebuano, Tagalog, and in English. Take note po, mayroon na po chords at saka instrumental. Another way po, mayroon din po sa description below. Just click the more. Nakapin din po ang mga salmo for Lenten season. So, may title na rin po at saka link. Kung anong gusto nyo po pakinggan, you can click the link para naman marinig nyo po yung mga salmo namin. At in short way po, mayroon din po sa comment section, nakapin din po doon para hindi po kayo mahirapan kung wala man po sa playlist o dito sa description, you can click the comment section kasi andoon po, nakaklik din po in Cebuano, Tagalog, and in English na salmo for Lenten season. So maraming salamat po sa pagtangkilik or sa pagsubaybay dito sa channel namin na si MF Choir at sana nagustuhan nyo po ang mga salmo namin at Happy Easter po at God bless sa ating lahat.